Hi guys, good morning everyone. Hello words and hello Philippines. It's Sunday today guys. Ayun, as usual guys. Uh, we're going to church. It's Sunday. We need to praise in God and thanks to the Lord for all the blessing He always given us. So, yan guys. Naglalakad ako. Papunta ako ng church. Actually, baka malit na ako guys. But anyway, guys, look at my outfit today. It's very simple. As usual, guys, yan. Yun. Yan, yung palda ko, guys. Hmm. Alam nyo na, mga friend, kung saan galing yung mga damit ko. Actually, guys, ang dami kong uh, turtleneck na damit. Siguro, mga apat. Yan, baka sabihin nyo, hindi ako nagbibihis. Mari mahilig lang ako kasi sa ano sa dark color. Yan. Kayo kaya ayun. Simp sa simpleng damit lang mga friend ay talaga namang maganda pag marunong kayo mag -ano, mag combine yung damit ko guys ayan naka inner black ako na sando black yan yung shoes ko guys nakita yun yung shoes ko ayan galing ano yan galing UK so far and yung shirt ko ganun din medyo may kanipisan so nag ano ako nag nag ah, uh, <makes noise> uh naglagay ako ng kanloob na kulay black hello <makes noise> po manang si batayon <makes noise> Ayan. Ayan, yeah, yun. Yung palda ko, so far, okay-okay din yan, guys. Galing kay Ate Grace. Ah, uh, 50 pesos yan, yung palda na yan. Alam ko, kaya, ayun mga friends, ayan ang aking buhay. Yeah, talaga namang, first class kasi yung mga damit niya, diba, sinabi ko na. Ano, ang daming dog. So, Naglalakad ako, baka late ako, guys. See you later, mga friend. Nakalit na ako. Kaya. Ay. Hindi ako sure. Ano ba? Hindi ko alam kung may simba kami, mga friend. Ay. Parang walang simba yata. Naloka ako. Nandito na ako, guys, sa church. Kaya. Ewan Ewan ko di ako sure kung may simba kami kasi parang walang mga ano eh 'yan mga mga tricycle Ngayon guys, nandito na ako sa church. Ayun, church namin, 'yung kabuuan, 'yan. Ito 'yung tower na malapit sa amin. 'Yan. Makita niyo ba? Ayan guys, nandito na kami, pauwi na kami ni Lisa. Ayan, ang mga bulaklak. Ayano si Lisa. Ay, <laughs> uwi na kami, mga friend. Tapos na yung church. Dito na ako. Oh, bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye oh, sis. God bless. Sobrang init. Ayan mga guys, pauwi na kes. Ay, nakubal -bel, bel pa more. Ayan. Ah, sobra. Sobrang ganda ng ano preaching ng aming pastor, mga guys. Mamaya, bibigyan ko kayo ng uh, kunting ano uh, salita ng Diyos uh, doon galing sa preach ng aming pastor. Sobrang ganda. pa na ako, mga friend. Ayan. Sobrang init, oh. Ang aga, pero grabe init. Nakikita yung aking, ano. Ay, nako. Ayan guys, yung mga flower. Ayan. Ayan, yung mga butterfly. Ayan. Ayan. Kumakain siya guys. Ayan. O, di ba? Kumakain siya ng flower. Ayan. O, di ba? Galing. Ayan pa isa. Ayan. Bye. Ah. Ayan. Sobrang ganda. Nagliliparan sila mga friend. Ayan. Ayan. Hi guys, nandito na ako sa bahay Ayun, tapos na yung service church namin mga friend uh, Anyway guys, uh, e, i-share ko lang sa inyo yung kunting mensahe ng aming pastor sa church para magkakaroon din kayo ng uh, uh, idea at uh, ma-apply nyo sa inyong sarili ang salita ng ating Panginoon Ang topic namin kanina, it's all about discouragement guys so makikita natin ngayon mga friends dito sa bible uh, na kung saan ay uh, yun ang uh, mean, uh, verse na ginamit ng aming pastor kanina sa kanyang preaching uh, sabi niya dito sa John 16 verse 33 uh, sabi ng uh, salita ng ating Panginoon um, sinabi ko ito sa inyo Upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan. Ngunit plaksan ninyo ang inyong loob na pagtagupayan ko na ang sanlibutan. So malinaw na malinaw guys ang kanyang salita na kung saan ang bawat tao, tayo, ay nagkakaroon ng discouragement. Hmm. Halimbawa na lang, kung ikaw ay matagal uh, sa isang salita. Uh, uh, kumpanya nagtatrabaho. Ngayon, hindi mo ini-expected, halimbawa to guys, sa discouragement. Hindi mo iniexpected na tinanggal ka ng iyong boss. So ngayon, nagkakaroon ka ng kalungkutan, higit sa lahat ang discouragement. Pag sinabi mong discouragement, nandoon kasi yung uh, parang sa sobrang uh, kalungkutan, nagkakaroon ka ng a loss of trust nawawala ka ng tiwala sa sarili. Pero hindi dapat ganun ang gagawin natin pag pag tayo ay nagkakaroon ng discouragement sa buhay. We should find the solution. Or we should find the uh, good solution and to fix it. Kasi kung mananatili ka sa ka discouragement na sa sa'yo, sa pagka-disappoint sa nangyari sa iyo. Eh, hindi natin hindi tayo magkakaroon ng ano? Uh, mali maliwalas na pag-iisip. Tayo ay nagkakaroon ng katuliruhan. Oh. Parang pinapabayaan natin ang sarili natin. Parang nawawala na tayo sa ating mga sinasabi, kung ano ang nasasabi natin, pumupunta tayo sa mga lugar na hindi kaaya-aya kasi na disappointment ka, na discourage ka sa nangyayari sa iyo. Pero mga kaibigan, nandiyan ang ating Panginoon para humihingi tayo ng tulong sa kanya through our prayers, through our faith. Napakahalaga ang Diyos sa buhay natin. Without God, we are nothing. Yan ang lagi na tandaan. Hmm kung sabi ni Lord sa kanyang salita, kung tayo na bibigatan sa ating mga problema, tayo lumapit sa kanya, bibigyan tayo ng kapahingaan. Bibigyan tayo ng peace of mind ng ating Panginoon. Kaya minsan, mga friend, kung tayo nagkakaroon ng discouragement, nakakalimutan natin ang Diyos. Napapabayaan natin ang ating Panginoon na hindi tayo uh, hindi na tayo lumalapit sa kanya. Kasi punong-puno tayo ng galit. Pero guys, lagi nating isipin ang Diyos laging naghihintay sa atin. Tayo dapat lumapit. Manalangin, humingi ng tulong, pagbabasa ng Biblia. Hindi tayo pabayaan ng Diyos sa ating mga problema. Yes, binibigyan tayo ng pagsubok pero for temporary at the end of the day kung ikaw ay may pananalig ay may pananampalataya tatanggalin ng Panginoon yung, yung, yung kalungkutan sapagkat anak ka niya sapagkat humihiling ka ng tulong sa kanya ang Diyos ay kaligtasan ang lahat ng blessing ibibigay niya sa iyo kung ikaw ay sumunod sa kanyang mga salita. So, napakahalaga, mga friends, ang pagbabasa ng Biblia. Ang discouragement, maraming solusyon para matanggal yun. Huwag kang mananatili doon. Hanapin mo kung ano ang nararapat sa iyo. Gumawa ka ng paraan para matanggal ang discouragement. Kaya minsan ang discouragement, nauuwi yan sa pagkakasira ng utak. Lagi yung tandaan niyan, depression guys. Hmm. Kaya, nandyan ang ating Panginoon, handang tumulong, handang makinig sa ating mga hinanain through our prayers, mga friend, dahil mayroon tayong pananalig sa Kanya. Yan ang the loss of trust sa sarili. Kaya, ang tanging gagawin natin mga kaibigan, encourage yourself in the Word of God, which is ang pagbabasa ng Biblia. Siyempre, trust yourself, higit sa lahat, to build a good future na kasama natin ang Diyos. Huwag natin walain ang ating pananalig, ang ating pananampalataya, ang ating panalangin lagi sa araw-araw. Samahan tayo ng Panginoon saan man tayo maka, ma, ma, mapunta. Ang Diyos nandyan lagi, nakasama natin. Huwag lang natin sa kalimutan na pasalamatan. Sambahin at purihin sa ating mga puso, mga kaibigan. Kaya, yun lang guys, ang pinaka mainam sa bawat isa kung tayo nagkakaroon ng problema ay ang lumapit sa ating Panginoon humingi ng tulong through our prayers sa pagkita ikaw ay may pananalig. Trust yourself to build a good future. Encourage, encourage yourself in the word of God. Lastly, trust to God. Hallelujah. So kaya yun guys. Stay connection mga kapatid sa ating Panginoon. Hindi tayo pabayaan kahit anumang klasing kagipitan o kapighatian pagsubok sa buhay. Kung ikaw may, panalang, may pananampalataya sa Diyos at laging manalangin magpasalamat sa lahat ng mga biyay at pagpapala na lagi niyang pinagkaloob sa atin. At the end of the day, bibigyan tayo ng Diyos ng kagaanan ng loob at maraming blessing sa buhay. Kaya yung mga kaibigan at uh, naway lagi natin tandaan na huwag natin kalimutan ang laging pagsamba sa araw ng linggo at aatin sa, la sa mga fellowship sa church kaya guys yun lang ang uh, aking na-share sa inyo na ito ay ang salita ng ating Panginoon to God be all the glory maraming salamat po sa inyong panunood sa aking mga videos. Guys, stay safe and uh, lagi kong sinasabi, don't forget to pray to God for our safety every day because God is love, God is our salvation, God is our protector. And don't forget guys, to thanks to the Lord for all the blessing He always given us every day. Because guys, every day is a miracle. Maraming salamat po at uh, lagi kayo mag-ingat. Huwag kalimutan ang, yun nga sinabi ko, ang pagdarasal. Sapagkat ang pagdarasal ay kaligtasan natin. Have a good day guys and God bless us all. And have a blessed Sunday everyone. Maraming salamat po guys. Please uh, don't forget guys to subscribe and likes and comment, share. Of course, push the button bell for more videos to come and you can get the notification from my new videos thank you guys bye bye